Magandang gabi mga riders sa buong Pilipinas. Kamusta po kayo? Samahan niyo po kami makipagkwentuhan dito sa Ride Radio sa loob ng isang oras at para malaman niyo kung ano ang pinakahuli, pinaka-latest sa motorcycle community at ating riding community. Ako po si Jay Taruc. At ako naman po si Michael Buko. Nakatuto kayo ngayon sa Signal TV Channel 1. Live din po kami sa facebook.com/1ph on Signal. At syempre sa YouTube, hanapin lang ang 1PH. Ayun, GCQ pa rin, partner! Magandang hapon sa iyo, partner. Yes, GCQ pa rin tayo. Good afternoon. Oo, talagang itong oras na ito, no, tuwing hapon talagang makulimlim ang kalangitan at mukhang hindi mo alam kung uulan o araw. Napaka-maalinsangan ng ating weather. Pero ito, dapat masaya tayo at magdiriwang tayo ng araw, mahalagang araw ng mga magigiting na rider, no? Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan. At ikaw, partner, future ano ba? Tatay? Wala pa ba? Ka, partner? Wala pa? Sa'yo, Happy Father's Day, tol. Okay, simulan natin ang ating pagbabalita, partner. Itong napakagandang development, no? Matatandaan mo talagang ang tinamaan nitong pandemic na ito ay yung mga kapwa natin na rider na miyembro o Angkas riders, no? Pero Happy Father's Day. Nako, meron palang bagong expecting father ngayon. Hindi natin nalalaman si Boss Mike. Secret. Okay, George, magandang balita ito, no? Magandang development. I've seen the images, I've seen the pictures of this proposed shield na inyong dinevelop, no? Tell us something about this shield. Ano ba ang nagbunsod sa inyo para magdisenyo ng ganitong klase ng device? Well, Sir Jay, no, first of all, I would like to thank you to IATF. Really extend my thanks to IATF. When I presented to them the proposal, they really acted on it very, very quickly. And ngayon, kakalabas lang po nung resolution nila, number 47, that it is approved in principle. Of course, provided that we make the necessary studies, no, to make sure that talagang yung safety measures that we put in place is good. So talaga maganda po itong na development, and kami po nagpapasalamat na consider po nila yung proposal ni Angkas. Makakatulong po to sa lahat ng mga backrider. Now to your question, Sir Jay, tagal na po namin pinapag-eksperimentuhan po itong mga shield na to, no? Lahat po ng materials ginawa namin mula glass, acrylic, fiberglass, all the way up hanggang plywood, pati foam. So ang pinaka nakita po namin na maganda is talagang number one, kung sana po is susuotin siya ng biker para hindi sagabal sa pagmumotor, just in case maaksidente o magkaroon ng hindi ka nais-nais na pangyayari, di ba? Hindi po tayo makakadagdag yung shield na to potential accidents. And number two, dapat po medyo matibay po siya and also malleable enough, no? Hindi po siya ganoon katigas para at least hindi siya mag-break, mag-shatter to prevent potential impaling po of anybody, of one of the passenger or the biker. So ito po yung mga considerations na ginawa namin to see, no? And of course, importante din po yung aerodynamics dito, di ba? Kasi may flap po tayo sa side at sa taas. Of course, we impose a strict speed limit of 60 kph, pero even at this level, may konting drag pa rin yan eh. So we need to make sure that yung flow ng hangin po hindi po nakakasagabal, kundi isi-steer may-steer po kayo. George, walk us through. Siyempre, hindi pa namin nakita in person kung anong itsura nitong shield na to. Saan magawa ito? Anong klaseng material? And alam ko, for a fact, madali na magdisenyo ng mga prototype ngayon dahil may mga 3D printers na tayo. But can you give us an idea kung gaano kabilis na ginawa ito? Anong material?
And sino ba mga involved dito? May tinap ba kayong design company to make this shield? Actually, we had several engineers, no, industrial and design engineers that pitched in, no, and really helped out. We talked to several manufacturers, especially on the plastic side, to see the integrity, no. Iba-iba pong thickness yan. Meron po yung, depende sa thickness in terms of gaano ka heavy and gaano ka light, di ba? You have to balance both, light and heaviness versus it being too brittle. So, high density polyethylene po yan. So basically, this is a hard plastic. Ginagamit po to sa maraming plastic katulad ng ating parang water bottle po. Yun gano'n na, pero ito thick, very thick po siya. So, this one enables you to kind of hindi siya brittle na talagang pag tinamaan mo mababasag agad or mababali, pero ano siya, malleable enough so that you can bend it po. Nabe-bend po yan. So yun po yung idea, no. We really wanted to make sure that it doesn't, hindi siya nagdaragdag na peligro in the event of an unfortunate incident. We're very particular on that one. Oo. And syempre alam ko for a fact na hindi madali magdisenyo ng ganitong klase ng device, and wala naman tayong pinagbasehan ito, George, ano? Mukha sa shield ng mga riot police, pero alam ko nanggaling kayo from scratch, no, in designing and thinking of ways how to protect the passenger and of course the rider also, yung Angkas rider, pa hindi siya halimbawa mabahing o maubo yung pasahero, hindi siya makakita ng virus. Pero George, ito bang shield na ito pagka naaprubahan na ng IATF, magkaroon na ng mga policies and guidelines ang IATF hinggil dito sa paggamit nito? Nadinig ko dun sa isang forum, isang group na ipapamigay nyo ba ito? Are you willing to give it out dun sa mga riders? Tama po yan, sir. We have to go through the necessary validation, the necessary studies to make sure this is the right one, no? And if DOH and IATF approves, I will give out po the design specs and mold to everybody para pwede yung kopyahin ng maayos. Kasi syempre, yung kailangan natin talaga is to ensure is the protection of everybody. But Sir Jay, it's not just about the shield. It's also about the medical and safety protocols around its use, no? So, disinfection regularly, 'di ba? Marami pong parts 'yan eh. Hindi kailangan po siya. This is a safety and health issue that requires a health solution as well. So, yung po yung protocol na kailangan natin pag-aralan ng mabuti, kasi hindi lang po basta may shield ka, okay na. Ano po yung placement, 'di ba? Ano po yung 10 nakasakay? Ano po yung kailangan po ba may sariling helmet yung passenger? How do you do that? Those are the things that we need to work on, 'di ba? And this is something that we're also espousing, that every single passenger, unfortunately at this point in time, may sarili silang helmet. Pero sir, hindi po to free pass. Hindi po ibig sabihin, sige, larga na tayo, lahat aalis na ng bahay. Ang idea po talaga nito is really limited in scope. We have a problem right now. Lahat ng workers are stranded, are very hard to get to work. So what we want to do is address that situation and be an alternative form of transport to augment it. Augment it lang po. Hindi po siya license na maglabas na po tayo lahat. So talagang I just wanna caution everyone, especially our mga kagulong natin, parang wag muna tayo masyadong ma-excite kasi kung hindi mo naman kailangan yung shield na yan, wag mo nang gawin. Let me take this opportunity, George, to ask for your reaction. No? Kasi kanina, si Presidential Spokesperson Roque kanina, Harry Roque, ay during his briefing, ay parang by principle daw, baka payagan na yung mga nagba-backride, no? Na mga motorsiklo. And halimbawa, itong shield na dinisenyo ninyo, kung okay namang gamitin, are you willing na pwedeng i-adapt ito ng mga nag-ride naman, yung mga motorcycle riders natin na hindi kabilang dito sa Angkas? Anong reaction mo pa naman? Sa puso po talaga natin, sa puso ng Angkas is really to help the biking community. Doon po nagsimula yan. Ako, biker ako. And, that comes first and foremost. And if we are willing to share this to all of our bikers out there, especially yung mga
workers natin na talagang kawawang-kawawa na pwede naman pamilya nila, pwede naman, 'di ba? Pero syempre we also need to know where the government is coming from, 'di ba? Imagine kung i-allow mo lahat 'yon without any precautions, how do you enforce it on the road kung milyon-milyon sila mag-claim na magkamag-anak o nasa isang bahay? So these are the things that we need to consider. So if this will help, and if DOH finds value in this, then definitely po, ibigay po natin sa lahat ng nangangailangan. Yung po talaga yung gusto natin gawin. Yun. Partner, may question ka kay George? George, sa tingin mo ba etong pagkakataon na to bigyan na natin ng hint yung mga kababayan natin. Sa tingin mo, mapapayagan na tayo this time na mag-angkas? Yun po yung ating ambisyon. And I think maganda naman po yung napakitang direksyon ng gobyerno and talagang nakikinig po talaga sila. So I don't doubt that very much that they will exhaust all efforts to try and see how we can solve this particular problem. As to whether or not correct categorically mangyayari po, alam mo si Angkas sanay talaga mag-wish, sanay mag-hope. We've been hoping for 3 years and it's a matter of time before they really accept us fully. Oh, pero wala ka pang balita kung kailan papayagan itong mga motorcycle taxis, George. Wala pa po. Lalong madaling panahon sana and kami naman po wala naman po kami pagod na talagang mag-advocate for this one and hopefully we get there soon. Oh, baka siguro around next week, George, gusto kong makita ng personal yung shield na dinisenyo ninyo. Baka may prototype kayo na pwede naming masilip dito sa Ride Radio o Ride PH. Baka pwede mo kaming pahiramin ng isang sample dyan or saan namin pwede makita. Mangyayari po yan, Sir Jay. Okay. Thank you. Maraming salamat, George Royeca ng Angkas, Safety Advocate ng Angkas. Thank you. Okay, partner, magandang balita yun, ha? At alam mo, hindi biro din magpadisenyo ng ganong klase ng device. Especially kung magmumula ka sa scratch. From scratch nila ginawa yan, dinisenyo nila yan, para magamit naman nung, halimbawa, hindi naman motorcycle taxis lang, kundi may iba pang pwedeng gumamit nito, di ba? Kumbaga, iba pang gamit. Correct. Di ba, partner? Lalo na kung payagan din nila yung mga mag-asawa na mag-motor pero kailangan may shield. So mga gamit din nila yan. So okay, pero ang suma total, napakagandang balita niyan. Okay, moving on. Okay, Joyride launches Taxikel. Taxikel, plus Angkas Shield sample. Parang kumbaga from Angkas, itong Joyride, meron din silang measures, safety measures. Inilunsad ng ride-hailing firm na Joyride ang Taxicles bilang bahagi ng new normal. Oras na payagan na ulit ang motor taxis, required na ang Joyride bikers na magsuot ng raincoat na pwede rin gamiting PPE mukha siyang PPE, balot na balot Encourage din ang mga pasahero na magsuot ng sariling helmet. Mukha siyang PPE, partner, overall siya, And kung mapapansin yung litrato nung itong ginagamit ng Joyride, ay medyo hawig dun sa shield na nais gamitin din ng Angkas, nagkakaiba lang ng disenyo, di ba? Yes. Okay, isa pang magandang balita, sundutin ko na rin. Ang Malacañang kanina, nagpahayag hinggil sa backriding, pinag-aaralan na raw ng DOTR at iba pang concerned agencies ang pagpayag sa motorcycle backriding. Okay, approve yan. Sana matuloy. Ayon kay Palace spokesman Harry Roque, nag-iisip ng paraan ng gobyerno kung paano ito gagawing safe. Dapat daw siguraduhin na maiiwasan ang COVID-19 transmission dito. Maglalabas din daw ng guidelines ng National Task Force kaugnay nito sakaling maaprubahan. Hindi pa nilinaw ng IATF kung sakop lang nito ang married couples o magkakasama sa bahay. So either way, partner, this is a welcome development. Gusto natin to. At least napapakinggan na yung ating mga mungkahi, ating suhestyon, hinaing,
napayagan na yung makakasama sa bahay, especially mag-asawa o mag-ama halimbawa, di ba? Tama, partner. Kasi tulad yan, ako, araw-araw, hinahatid ko si Macy's sa office, sinusundo. Partner, nakakatsyempo ko ng mga mister nakamotor, pero hila-hila, may tali yung mga misis nila. Nakahila sa bisikleta, nakatali, no? Ito, hindi to safe, pero makikita mo naman, yung mga ama ng tahanan gumagawa ng paraan para maihatid yung kanilang mga asawa sa kanilang trabaho. Sana itong batas na to na papayagan na yung mga mag-aasawa or yung mga immediate family na umangkas. Malaking tulong to para sa mga kababayan natin. Okay. Partner, di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Introduce na natin itong ating Rider of the Week. Matagal na nating iniimbitahan ito sa Ride Radio. Ang ating kaibigan, Navotas Councilor Alvin Nazal. No? Alvin, good afternoon. Bro, wag ka magtago. Okay. Good afternoon, Alvin. Alvin, hindi kita nadidinig. Wala kang audio. Audio, Alvin. Wala. Okay na? Yan. Lakas mo. Yan. Nakamute kanina, nakamute. Sorry. So anyway, good afternoon lahat sa mga viewers mo, ninyo, Mike and Jay. And syempre, thanks for inviting me. Okay. Alvin Nazal is also behind yung itong motorcycle na TM katawag partner, no? Alvin, alam ko matagal ka na nagmomotorsiklo eh. Pero ba't mo naisip na dalhin itong ganitong klase, ganitong brand ng motorcycle? Well, ang supermoto kasi, actually matagal na rin ang supermoto. No? Nauso na rin yan dito sa Pilipinas. No? So dati naka-sport bike tayo. Tapos nung nasubukan ko yung supermoto, nag-enjoy ako. Mas hindi ako napagod. So, nakita ko sa Italy itong brand na to. Tapos ni-search natin. Nakita natin na yung mga items or yung mga accessories na nakalagay na aftermarket na. No? So, ano ba yung supermoto, Alvin? Ano ba yung supermoto na tinatawag? Para sa, sa pakinig. Yes, para sa crossbreed ng dirt and street. Dirt bike and street bike, okay? Yeah. Yes. So yung setup niya, kung papansinin niyo yung bike, mukha siyang dirt bike, pero yung tires, street tires, no? Mm-hmm. So itong TM Racing, ang maganda is pati suspension and ano tawag ito, yung transmission niya, decide na for street. So hindi na kasi dati kasi ang ginagawa po natin is mag-convert ng mga dirt bike tapos gagawin supermoto para magamit sa kalye. So ang TM Racing naglabas sila ng street legal na supermoto. Okay. So meron and motocross. Available ba yan, Alvin, sa mga may riding skills na medyo kailangan marunong ka ng specific na magmotor ng supermoto o pwedeng pag-aralan? Hindi naman. Kahit naman sino pwede dito. Kahit newbie. Actually, sa newbie, syempre siguro, di ba lahat tayo nagsimula sa minsan 250, 400cc, di ba? So ito, 450cc, meron din tayong 250 nito, may 300 hanggang 530. So ang maximum displacement ng supermoto na available is 530cc. So pwede siya sa mga newbie, pwede siya sa mga experience. Ginagamit siya sa cross trainer. Ginagamit siya ng mga pro riders sa cross trainer nila pag nagpa-practice sila, no? So sa sliding and everything, no? Ngayon, itong supermoto, maganda dito, pwede siyang sa off-road, pwede siya sa traffic, pwede siya sa karera. So, using only one bike, ano ka na, all in na. Parang pwede mo siyang gamitin pang araw-araw. Pag sumemplang, hindi masyado mabigat, tayo mo, pa rin yung motor. Pero so, Alvin, partner, itong si Alvin, councilor ito sa Navotas eh. So, hihingan ko lamang ng reaksyon nito doon sa balita na ipinahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, no?
na posible ng payagan yung yung mag-backride ka ng asawa mo or kasama mo sa bahay. Anong reaction mo doon bilang isa ring public servant, bilang isa ring councilor? Ako sa tingin ko talaga tama po yan. Kasi lalo na yung mga magkakasama sa bahay, wala namang diferensya na nakasakay sila sa motor, nakasakay sila sa kotse, at magkatabi sila sa kama, lalo yung mga mag-asawa, yung mga magkapatid. Diba? So, napanood ko nga kanina, yung sa Angkas yata yung meron silang parang nakakatuwang gagaling talaga ng mga Pilipino eh. Very innovative, diba? So, at least ang priority is yung safety. Siguro, yung gobyerno po natin ang talagang ang gusto nilang mapatunayan yung safety ng rider tsaka yung nakaangkas. Na, I mean, at least ma-assure lang or parang yung paghawa, yung social distancing ay nandun pa rin. Diba? So, safety pa rin. So, maganda na ipe-present po yung mga ganyan sa programa ninyo para marami na kita. Alright. Alvin, ikaw ba nakaka-ride ka around Manila recently? Ano po yan? Nakakapag-ride ka around Metro Manila recently? Well, I did once lang. Umikot ako isang beses. Kasi yung motor, kailangan lang siyang sa bahay, daka dito sa shop. So, para lang di masira yung baterya. So, partner, hindi mo na itatanong itong si Alvin. Kaya hindi ko rin, may anak ka na, Alvin, no? Pwede kitang batiin ng happy family, di ba? Pero binatayan, legitimong binatayan. So, ibig sabihin, ang recreation riding, nakakapag-ride ka ba sa bundok or sa trail ngayon? Well, hindi pa. Hindi pa ako nakakapag-ride sa trail. No? So, hopefully, soon, makapag-trail na tayo. Diba? Okay. Partner, may tanong ba? Ang lapit ko lang kay Councilor eh. Kasi kalokan lang ako, sigsabin nyo eh. Navotas lang siya. Super fan ako talaga ng mga supermoto. Mahilig ako. Gusto ko i-skill ng mga supermoto type na motor. Alvin, minsan susubukan namin yung TM Racing Supermoto para makita natin kung pwedeng gamitin sa new normal, di ba? Yes, opo. Pwede. Ako naniniwala ako lalo na ngayon na siyempre lahat parang bago na, parang nakakapa ano yung magiging bagong buhay ng natin lahat, di ba? So, isa sa mga nakikita ng ating gobyerno, nga napansin po natin, nagkaroon na ng bike lane, scooter. So, yung motorcycle is very, I think, effective sa social distancing kasi the fact na nakasakay ka sa motor, sa harap at likod mo, may distansya ka agad. Oo. Bela. Saka kapag ganyan ang motorsiklo mo, pwede kang lumayo talaga. Pwede kang sumingit niya, di ba? Yes. No. Kahit ba? Okay. Alvin, thanks for dropping by. Thanks for being our Rider of the Week dito sa Ride Radio. Maraming salamat. Sana pag may studio na tayo, madala mo ng person yung mga motorsiklo mo dyan at Yes, Jay, yun na nga. Actually, dapat pupunta ako sa ngayon, sa racetrack. Kasi open na sila. Pero talagang very strict ang racetrack. Okay. Sa social distancing, no? Medyo naging masama yung panahon, kaya hindi na ako nakapunta. At inimbitahan mo ako, kaya nandito na lang ako para sa sa pagpapaunlak. Maraming salamat, Alvin Nazal, no? The Navotas Councilor. At siyempre, the man behind TM Racing, no? Mr. Mignoni, at yung iba pang mga brands na kinikerry niyo dyan. Maraming salamat, partner. Maraming salamat, Councilor. Good luck sa atin. See you soon. Alright, partner. Yan ang ilan lamang yan sa mga bisita natin today. More to come. Meron pa tayong bisita.
After the break, huwag po kayong bibitiw dito sa Ride Radio. Magbabalik po kami.
Okay mga kaibigan, babalik po ang Ride Radio. Patuloy po kayong nanonood sa 1PH Channel 1 at syempre nakikinig pa rin sa Radio 5 92.3 News FM. Partner, basahin mo mga comments ng ating mga listeners and viewers. Well, ito. Si Jason Cruz nanonood sa atin ngayon. Kamusta, Jason? Sana may suot din ordinaryo yung mga mag-asawa nagmamotor. Pero yung asawa nagmamasahe daw. Namamasada daw. Yun. Tapos si RG Neo. Yun, nakahabol din. Shout out mga idol. Oh, sino ba? Si Sir Jade Gokong. Happy Father's Day. Advance mga ka-riders. Stay safe. Kay Alex Fuentes, ito, suki natin to, partner. Good afternoon po sa Ride Radio. Kay Pops J and Pops Michael, Happy Father's Day po sa inyong dalawa. Keep safe watching here from Bacolod City. Ikaw, partner, Ben Leon, Alex Fuentes, June Fabillarga, kami dalawa asawa ko, frontliner. Motorcycle lang, sabi niya. Okay, partner. Isa sa malaking balita na inaantabayan natin ngayon ay yung ilo-launch na bagong-bagong motorsiklo mula sa BMW. Okay, para bigyan tayo ng konting patikim, no? Partner, makakasama natin si Gil Balderas, ang Philippine Motorrad Director sa ating programa. Good afternoon, Gil. Gil, good afternoon. Good afternoon, everyone. You know, make life a ride. Kamusta? Kamusta? Excited na kaming makita yung F900R, in a few hours. In a few hours, we will be doing the BMW Motorrad Facebook virtual launch. So, standby kayo lahat. 8 p.m. 8 p.m. Exactly 8 p.m. sa BMW Motorrad Facebook page. So, yes. Hope to see you all there. Gil Balderas, makakasama pa natin ang isa nating Ride PH correspondent, no? Si Mr. Jolly. Engineer Jolly Alarcon will join us. Jolly! Good afternoon, Jolly! Yo, kumusta, Jolly? Good afternoon, Jay. Good afternoon, Buko. Good afternoon, Gil. Good afternoon, Jolly. Long time no see. Gil, tell us something about itong F900R. Siguro parang overview lang. Is this, ang sinasabi, ito yung successor ng F700, tama ba? Bali, successor ng F800R. If you remember, we had that model for a long time. I think nagamit ko pa yata in one of your shows way before. But yes, this is yung F900R is a new model. And it's a middleweight segment entry ng BMW Motorrad sa market. Okay, and it's described as a dynamic roadster, tama ba? Dynamic roadster, yes. Oo, totoo, no? And got 105 horsepower and 92 Newton meter of torque. So, kaya very, very competitive siya in its segment and versus its Japanese competitors. Ayan, no? I'm sure here itong F900R will come in different colors. Yes, so meron tayong two variants which people will see later. We have a standard variant and also yung style sport variant. So two variants tayo for this model. And yung standard variant will be available in San Marino Blue Metallic and yung isa is Black Storm Metallic. While yung style sport will only be available in Hockenheim Silver and Racing Red combination color. Okay, and both variants will be available locally dito sa Philippines, Gil. Available locally. Actually, pwede na silang pumunta sa mga dealerships by tomorrow. Engineer Available Jolly, na. We started sending out bikes since 2 weeks ago. Engineer Jolly, baka may question ka kay Gil. Jolly, hello? Nadidinig mo ba kami, Jolly? O nawala ata.
Well, anyway, Gil, I'm sure marami na nag-aabang dito sa F900R and anong klaseng rider yung bibili ng ganitong klase ng motorsiklo? It's a dynamic roadster. I mean, can it handle like long rides? Mas Yes, okay ba? definitely pang long rides, but we're also targeting yung mga younger riders, siguro yung mga younger than the three of us. Dapat pati tayo target nito. And yun nga, later on, they will find out kung gaano ka-affordable itong new BMW entry na to for this segment. Gil, bulungan mo nga kami kung magkano itong F900R? Well, I guess nasa labas din naman na yung info about the price. The two variants, yung standard is priced at 655,000 pesos, while the Style Sport is priced at 775,000 pesos. So, yun. So, yun yung key doon. I guess, yun nga, very competitive not only in terms of yung engine or performance, and also very competitive in terms of pricing for its segment. And yun din, yung pati yung technology, marami ring technology kasama. Hindi siya bare model at all. So, talagang value for money yung itong bagong entry na to. So that's why we're expecting a lot of new riders or new motorcycle riders to visit our showrooms. There are 6 authorized dealers for BMW Motorrad nationwide. We have one in Libis, yung RSA Motors. And then we have the Premier Cars in Pampanga. We have Motor Ace in Cavite, Daanghari. It's near Alabang, Muntinlupa. And then we have Autoban in Bacolod, and then Autowelt in Cebu, and then Motoban in Davao. So lahat sila meron na mga units ngayon as we speak. So everyone can visit the showroom siguro tomorrow kasi past 5 p.m. na. Gil, kunan din kita ng reaksyon, no? Samantalahin ko na itong opportunity na to. Kasi the government is considering na payagan na yung mga mag-backride ka ng misis mo o kasama mo sa bahay. I know marami tayong riders sa community na gustong iangkas na yung kanilang mga misis either for, iahatid halimbawa kung saan, no, may pupuntahang mahalagang lugar o probably, kasi syempre iniiwasan ng mga kapwa riders natin yan na mag-backride dahil bawal. Bawal to eh. Now that we hear this na open ang government na payagan na mag-angkas yung ating mga, anong reaction mo dito? Well, syempre maganda, no? Kanina nga, monti ko dapat magbabakride sana yung wife ko, si Nessa. Punta lang doon sa office nun niya, pero pala pa pwede so mag-coach siya. Yes, so, but yeah, I guess, yun nga eh, siguro ito yung safest na mode of transportation ngayon para hindi ka expose or ma-expose sa iba, no? Like yun, wala naman public transportation ngayon. So, syempre, maraming nagre-rely din sa two wheels as a mode of transportation. So, yun, kahit tayo, mga riders yun, pwedeng gamitin talaga yung bike for daily commute eh. So, hindi lang din naman siya pang leisure or pang long ride, but yun nga, daily commute, going to the office, at yun nga, hindi rin masyadong maalinsangan ngayon sa kalye kasi while mainit, hindi ganun taas yung pollution level. So, masarap pa rin mag-ride. Kasi, well, the very practical alternative transportation ng motorsiklo talaga kasi hindi mo na po problemahin na maghihintay ka pa ng mas malaking sasakyan para maisakay lamang yung iisang tao, di ba? Kaya itong development na ito ay talagang gustong-gusto nating matuloy. Di ba, partner? Yes. Michael, ba kay Sir Hill? Sir Hill, yes. Kasi ako ng mga style motard eh. Motard, Alam mo na. Naked. Baka pwedeng mahaplos ng konti yung bagong BMW bike. Alam ko nga, nakaschedule ka eh. Hindi ka yata makontakt the other day. Naku po! Dito po wala! I-message mo sa akin yung number mo mamaya. Baka nagpalit ka ng number, hindi mo nabigay kay RT.
Engineer Jolly, may masasabi ka dun sa F900R na i-launch later? Baka may questions ka kay Sir Hill. Paano na nagulat ako na binabasa yung spec sheets ng F900R eh. Parang 900cc siya pero it's making around or more than 100 horsepower. 105 horsepower siya. That would be by itself. Ang lakas! 105 Ang horsepower! laking 105 talog kasi for yung that size. Oo. It's Yung F800R, alam ko. 85. 85, oo. Oo. So, yun, plus 20 horsepower. But, yun nga, it's the same, yung engine niya, it's about the same engine as the new F850. Yung F850GS, yun lang, same parallel twin engine, pero syempre, nag-modify ng bore and stroke. Yun ang naging difference to achieve yung 105 horsepower. Oh, so I can... Ano po ba ng mga accessories na standard sa F850GS? Standard pa rin ba sa F900R? Yung in terms of features, yung specs natin, for example, sa standard variant, meron ka ng colored TFT display. Meron kang connectivity, meaning Bluetooth. Tapos keyless ride na rin siya, yung standard. No? Wala na yung susi, nasa bulsa mo na lang. And then LED headlights for high beam and low beam, pareho. And then LED turn indicators. Tapos standard na rin yung ASC or automatic stability control. Tapos may riding modes. Yung riding modes for the standard variant, ano siya, rain and road settings. And then adjustable handbrake and clutch levers, which is I think most bikes in this segment nakaganito na. While yung Style Sport, on top of yung mga sinabi ko, kasama yung adaptive headlights. Adaptive headlights / cornering headlights ito bale. Yung as you turn, merong additional light doon sa headlight mo para ma-illuminate yung kung saan ka nagto-turn. Kung liliko ka rito, may iilaw dito sa side na to para ma-illuminate yung kalye. And same thing on the right side. Tapos may DTC na rin, dynamic traction control. Tapos dynamic ESA or electronic suspension adjustment. I'm sure naririnig nyo lang yan sa GS, no? Yung dynamic ESA. Pero ito, F900R na Style Sport, meron na rin siya. Then Gear Shift Assist Pro, yan, naririnig nyo lang din sa S1000RR and S1000R or XR. Ngayon, available na rin siya for the for the F800R. F9R, sorry. And then yung riding mode, yeah. Bike looks very light, no? Hill, the bike looks very light, oh. It's about, if I'm not mistaken, wait lang magkukodi ko ako. It's about 200 plus kilos eh. Wait lang Oh, pero very light siya na. Naupuan ko na siya, na ride ko konti pero hindi pa long ride. But yes, very light siya and easy to maneuver. Kasi short wheelbase din siya. Talaga ba yan, Neil? Ha? Talaga ba yan? Ano no? Oo, schedule natin yung test ride mo. And then yun nga, yung riding modes pro, di ba kanina on rain and road setting. Ito, may yung Style Sport, may dynamic and dynamic pro settings pa siya. So, pwede kang maglaro talaga. And then yung isang additional technology for the Style Sport is dynamic engine brake control. So, ito first in its segment. Ito yung parang skipper clutch na tinatawag nila. But ito, may engine intervention or power intervention. Ito yung isang madalas ng Filipino riders eh. Ang seat height nito, gaano kataas ito? Baka mamaya hindi na naman maabot ng maraming rider ito. Actually, ang kagandahan nito, while yung 815mm na seat height, parang mataas, di ba? Pero yung seat niya, narrower, so hindi tayo mahihirapang kumbaga ang tawag doon, pag straddle mo doon sa seat, hindi ka nakabuka.
Yes. So, mas madali mong abutin kasi narrower nga yung seat. So, yun. Kaya hindi siya mahirap abutin ng average height Filipino. So, yung maganda, maupuan ng mga audience natin, maupuan sa showroom, pag nabisita nila so they can appreciate better. Di ba, Michael? Schedule natin yun. Sige, Okay, notice Jolly. na yan. Okay, Jolly, may questions ba? Nice to hear yung seat height, At least mas maraming Filipino na riders mas makaka-ride ng F900R. Oo, yun talaga yung kasi nga iniisip namin, most of the owners nito or magiging owners, future owners ng new F900R will be either new to motorcycle riding or new to BMW motorcycles. So at Ay, least yun. may question ako sa inyo. Kasi, syempre, itong pandemic, ngayon lang natin na-experience to. And of course, bilang dealer ng BMW, nag-a-adjust din kayo. No? Lahat nag-a-adjust sa ganitong klase ng sitwasyon. Yung idea ng online launches is becoming parang very common na ngayon. Mukhang yun yung... New normal. New normal na po yung launch na virtual. So, yun. Well, kasi aside from yung practice of safety in terms of yun nga, social distancing, even sa showrooms ng BMW, we have also implemented yung mga precautionary measures. For example, pagpasok pa lang ng customer, may sasalubong, just like with any other establishment, may sasalubong din na mag-check ng temperature, and then may rin ng alcohol, and then if it's not, sorry may Bye! ang aking small rider. Yun, so even the showroom, we're also trying to encourage people na do their appointments, the sales people or service para hindi rin sila mag-overcrowd at any given time. So yun, kaya rin through our website, kung BMW owner ka, you can schedule your service appointment. Pagdating mo ron, pwede mong iwan na lang yung bike and then balikan mo right after. So yun ang pinapractice namin ngayon. And in terms of yun nga, doing events, most likely puro virtual launch muna tayo, virtual events. Or kung meron mang ride, smaller group rides lang. Wala muna tayo siguro in the next 3 months mga big breakfast rides. Wala muna tayo siguro gano'n. Alright. Okay, excited na kaming lahat, Phil, dito sa launching ng F900R. At aantabayan na namin yan. Mamayang alas 8. Mamaya 8 p.m. sa Facebook. Alright. Thank you very much, Phil Valderas, ang Philippine Motor Jay, Jolly, and Mike. Michael, thank you. Okay, see you later, Phil. See you later. Alright. Okay, Jolly, bago ka namin bitawan, isang mabilis lang Kaya tayo ng demo bike. Jolly, F900R, mabilis lang. Jolly? Alam mo, ano siya, Jay, kasi yung F900R sobrang ganda ng pagkakaposition sa market na ngayon. Yung mga middleweight kasi talaga ng mga bikes ngayon yung pinupunta ng karamihan ng mga riders natin. Kasi ano siya andun yung lakas ng makina pero hindi kasing bigat ng mga liter bikes. Tapos yung price pa ngayon ng BM na ano siya, di ba? Parang less than 700,000. So, ano siya talagang saktong-sakto yung pricing niya to compete hindi lang sa mga Japanese bikes pero dito sa mga KTM, di ba? Saktong-sakto yung passport. Kasi syempre, BMW yun. Medyo... BMW, being a well-known brand. Parang first ko being a well-known brand sa mga touring bikes, pinapasok na nila yung segment ng yung mas mababang displacement, di ba? Mukhang yun yung kanilang direction. Okay. Thank you, Engineer Jolly Alarcon, Ride PH correspondent, ang aming in-house technical guy. Maraming salamat, Jolly. Thank you for having me, Jay.
Michael. Alright. Okay. Okay mga kaibigan, yan po ang, okay, patikim pa lamang yan, yung F900R na ilo-launch ng BMW Philippines mamayang alas 8 ng gabi. Abangan po ninyo yan. Ilo-launch na online, no? Digital launches, partner, mukhang nagiging common na yan di ba? Yeah. Oo, tsaka partner, nagulat talaga ako sa price niya. Hindi ko expected na ganun. Usually, pag sinabi BMW, syempre, alam mo na, medyo mataas ang price. Pero nagulat ako. Below 700, bro. No? Okay. Partner, bago tayo magpaalam, isa munang advance happy birthday sa ating kasama dito sa Ride Radio, kay Lalaine. Hi, Lalaine. Advance happy birthday. At congrats, Ma'am Lalaine, sa baby. Yes, yes. Okay, advance happy birthday, Lalaine. At of course, sa mga tatay na riders, happy Father's Day sa inyo bukas. Sana ma-enjoy niyo yung araw na yan. Baka pwede wag muna kayo mag-ride. Baka may inihanda si Mrs. para sa inyong special day. Okay, magkita-kita tayo muli rito sa Ride Radio sa susunod na Sabado. Ako po si Jay Taruc. At ako naman po si Michael Go para sa 1PH. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. See you next week. Partner. Lahat